Sa uh, Magandang gabi sa ating lahat mga kapatid. Uh, bagama tayo po ay uh, nasa ating pong mga kanya-kanyang mga tahanan, ay uh, salam sa Panginoon sapagkat maali tayong uh, magbulay at makinig ng kanyang uh, mga salita sa oras na ito bago tayo manalangin. So sa panahon natin ngayon, marami na po ang natatakot na lumabas ng bahay dahil po uh, padami lang padami ang... Uh, naapektuhan ng COVID-19. So sa ngayon po ay nasa 5,453. Bagamat uh, 353 ang naka pero sa nanayan an ay meron pa rin 5,100 na apektado ng COVID-19. So bagamat ganun ang nangyari, marami ang naapektuhan, marami pa rin sa ating mga kababayan ang uh, lumalabas ng bahay. So, imbis na bumaba yung curb ay uh, lalo pang uh, tumataas. Kaya pang hina ng loob na kahit anong gawin ng gobyerno natin ay uh, maray pa rin talaga ang sumusway. So makita po natin ang paiging likas na makasalanan ng tao. Nalalagay po sa piligro ang ating buhay dahil hindi po natin nakikita yung uh, virus na ito. Saan tayo hanap ng lugar na ligtas? Sa ating mga tahanan? eh paano naman yung mga lumalabas at bumibili ng ating mga pagkain? So meron pa rin tsansa na tayo po ay maapektuhan ng uh, virus na ito. Saan tayo kuku uh, saan o kanino tayo tap dapat manganlong? Ang salmista po ay may panawagan sa atin sa panahon ng ganitong kagipitan uh, sa ating buhay ay uh, ang salmista po ay nagbigay anak uh, may panawagan sa atin ang tinatagpuan po sa aklat ng Salmo, Psalm 62 verse 8. Psalm 62 verse 8, ang sabi po sa Psalm 62 verse 8, Magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon o bayan. Ibuos ninyo ang inyong puso sa Kanyang harapan para sa atin ang Diyos ay kandungan. So tayo po ay uh, manalangin. Diyos, tunay po na kami po ay uh, nagpapasalamat sa gabing ito sapagkat uh, tulad po ng aming pong uh, pagbubulayan ng ipong mga salita, ikaw ang aming kandungan, ikaw po ang aming kaligtasan. Tunay po na hindi namin nakikita ang aming pong uh, ang virus na ito, ngunit uh, sa inyo pong mga kamay Panginoon ay meron kaming uh, pagtitiwala, meron kaming kanlunan uh, kandungan sapagkat so, kayo ang Diyos na makapangyari sa lahat, kayo ang Diyos na aming pong uh, pinagtitiwalaan. Nawa sa gabing itong mga salita, ay eh patuloy po magbigay sa amin ng kalakasan ng katatagan habang kami po ay nananatili sa inyong mga kanya-kanyang mga tahanan ay eh patuloy niyo kaming kino-comfort ng mga salita. Tulungan niyo kami sa pagbubulay ng inyong mga salita. Ito pong aming panalangin sa ngalan po ni Jesus. Amen. So, nakita po natin sa ating binasa, ang konteks po ang salmista po ay may banta po sa kanyang buhay. Nais po siyang patayin ng kanyang uh, mga kaaway. Ngunit sa kabila ng ganitong kalagayan ay sinabi niya, ang Diyos ay aking kandungan. Pag sinabi pong kanlungan, ito po ay kublihan, protection sa banta ng panganib o kaligtasan sa nakaambang kapahamakan. Ang banta po ng COVID-19 ay hindi po natin pwedeng maliitin. Kaya mahasabi din natin na ang Diyos ang ating kandungan. Eh halos lahat naman ng tao, eh, sila ay tumatawag sa Diyos ano ang kaibahan natin sa kanila. Paano natin maipapakita ang ating panganganlong sa ating Diyos. Tulad po ng sinabi ng salmista. So una po, nakikita po natin dyan sa ating pong text sa verse 8. Sabi dyan, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon. May ipapakita po natin yung ating panganlong sa ating Diyos sa pamagitan ng pagtitiwala sa Kanya. Sinabi niyan, magtiwala kayo sa Kanya. Ito po'y utos binigay sa atin. Ang sabi niyan, magtiwala kayo sa Kanya. Pag sinabing magtiwala, ay ibigay ang pagtitiwala sa Diyos. So kung sa Kanya po ito ay hindi po tao kundi sa Diyos, hindi po natin ibigay ang ating pagtitiwala sa tao so, so, o sa anumang mga bagay na ating taglay kundi sa Diyos. Hindi mo maaring maibigay hindi mo hindi mo pwedeng ibigay o hindi mo maaring maibigay ang iyong pagtitiwala sa tao o sa isang bagay na hindi mo kilala o hindi matatag. Kasi uh, pag, uh, pag sinabi pong ibigay ang pagtitiwala sa tao ay uh, kung hindi mo siya kilala, hindi mo siya mabibigay, mabibigyan ng pagtitiwala o sa isang bagay kung hindi siya matatag. Pero alam natin ang sinabi ng salmista, magtiwala tayo sa Diyos. Kaya nga, sabi niya sa verse 1, dyan sa Psalm 62, sabi ng salmista, sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa, ang aking kaligtasan ay nanggagaling sa Kanya. So, yung ating pagtitiwala sa Diyos ay may papakita natin sa pamagitan ng ating paghihintay sa Diyos. Kasi lahat, alam naman natin, lahat ng tao sa pag... Pag mag magtiwala ka sa Diyos, pero ang sabi ng salmista sa gitna ng banta sa kanyang buhay, ang sabi niya, ang kanyang pagtitiwala ay sa Diyos. At ito'y pinapakita niya sa pamagitan ng paghihintay sa Diyos. Sa so ang po, makita po natin, may panganib ang kanyang buhay dahil meron siyang uh, kaaway. Pero anong, ano ang kanyang magagawa? So sabi niya, siya ay magtitiwala sa Diyos na kanyang kanlungan at sa kanyang pagtitiwala naroon po ang kanyang paghihintay sa Diyos. Sa atin, minsan, hindi tayo makapaghintay sa Diyos. Sinasabi natin na tayo ay nagtitiwala sa ating Diyos pero gusto natin Kapag ano yung gusto natin ay dapat andyan na agad. Pero ang salmista siya po ay naghihintay sa Diyos. Bagamat uh, naroon ang katotohanan, ang realidad na may banta sa kanyang buhay, pero sabi niya, sa Diyos siya naghihintay ng kaligtasan. Pwede niyang gawin na siya ay uh, gumawa ng paraan upang maligtas ang kanyang buhay sa banta ng kanyang mga kaaway. Pero hindi niya ginawa. Sapagkat napakarami ng kanyang uh, maawa at maari siyang mapahamak kung gagawa siya ng paraan. Pero ang sabi niya, sa Diyos siya nagtitiwala at meron siyang paghihintay sa ating Diyos. Sa ating panahon ngayon, maring di na nakikita yung banta ng COVID-19 at gustong gusto na natin lumabas ng bahay dahil inaalala ina ina natin na wala na tayong uh, kinikita, wala na tayong makakain. Pero, sabi dyan, maghintay tayo sa Diyos. Sabagat ito ang kanyang kalooban na tayo ay makapanatili manatili sa ating mga tahanan sa loob, hanggang 30 po. So hintayin natin ang kalooban ng Diyos. Na ang panahon na i-lift po yung uh, quarantine. Kaya yung ating pagtitiwala, ipinapakita natin sa pamagitan ng ating paghihintay sa Diyos. Paghihintay sa kanyang kalooban verse 5 ng 62 verse 5 ang sabi diyan sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa sapagkat ang aking pag-asa ay mula sa kanya so sa kanyang pagtitiwala sa Diyos ipinapakita niya sa kanya sa paghihintay sa Diyos at hindi lang paghihintay hindi lang uh, paghihintay sa Diyos kundi ang kanyang pag-asa ay na sa Diyos kanyang inilalagay ang kanyang pag-asa sa Diyos at hindi sa kanyang kalakasan at hindi sa kanyang magagawa. Maging sa ating panahon ngayon. Nakita po natin na walang magagawa ng lahat ng tao. Maging yung kanyang kayamanan. Ang tanging magagawa natin, tayo ay umasa sa Diyos. Mahirap pong maghintay, mahirap pong umasa sa wala. Pero alam natin, ang ating inaasahan ay Diyos na tiyak. Diyos na may likha ng langit at ng lupa kaya yung ating pag-asa ay mayroong laman. Yung ating paghintay sa ating Diyos ay mayroong, meron tayong uh, pinangahawakan at ito ang kanyang mga salita. Masayin ulit natin ang ating text. Magtiwala kayo sa kanya sa lahat ng panahon. So ang ating pagtiwala sa Diyos ay hindi lang ngayon, kundi ang sabi dyan, sa lahat ng panahon. Uh, kapag tayo ay naharap sa mga mahigpit o matinding sitwasyon sa ating buhay, na ipinapakita natin yung ating pagtitiwala sa Diyos. Kasi nga, wala tayong magagawa. Pero ang sabi dyan, hindi lang sa panahon na tayo ay nangangailangan, hindi lang sa panahon na tayo ay uh, walang-wala na. Di, ang sabi dyan, lahat ng panahon, tayo man ay nasa karamdaman ng ating buhay, tayo man ay nasa magandang kalusugan, tayo man ay hindi magandang ating kalusugan, tayo man ay nasa karamdaman, ang sabi naman, pakita natin, yung ating pagtitiwala sa ating Diyos sa lahat ng panahon. Dahil wala tayong, wala tayong maipagmamalaki sa ating Diyos. Lalo na sa panahon natin ngayon. Kaya tayo ang magawa natin ay magtiwala sa at ating pagtitiwala ay maipapakita natin sa pamagitan ng paghihintay sa ating Diyos Pag, at umasa sa Kanya sa lahat ng panahon ng ating buhay. Sapagkat kung tayo ay umaasa sa ating mga sarili, sa ating mga kayanan, ay mari po tayong napahamak. Uh, mari po tayong gumawa ng paraan kung saan hindi, wala sa kalooban ng Diyos. Pero ito ang kalooban ng Diyos sa ating ngayon, na tayo ay uh, manatili sa ating uh, mga tahanan. At sa ating pong pananatili sa ating mga tahanan, maghintay tayo. At ilagay natin yung ating pag-asa sa ating Diyos. At hindi sa mga bagay, hindi sa mga material na bagay. Sapagkat ang sabi nga dyan sa verse 9, ng 62 verse, Psalm 62 verse 9, uh, verse, uh, sorry po, verse 10, sa pahingikil ay huwag kang magtiwala, sa walang kabulang pagnanakaw ay huwag kang umasa, kung ang mga kayamanan ay lumago, huwag ninyong ilawak doon ang inyong puso. Kahit na meron tayo, wating ilagay ang ating puso sa mga kayamanan, sa mga material na bagay, sa ating mga inaasahan sa buhay. Doon sa ating inaasahan na meron tayong matanggap mula sa gobyerno. At yun ang ating inaasahan. Sabi dyan, huwag natin ilagay ang puso natin doon, kundi ilagay natin sa Diyos. Sapagkat, kung natin ilagay yung ang ating pag-asa, pwede hindi makarating sa atin yon, Pwede hindi maibigay sa atin yon, At kung nilagay ang ating pag-asa, kapag hindi dumating sa atin, anong, anong lang mangyayari sa atin? Marami na tayo sasabi laban sa gobyerno. Nagpapos tayo ng mga sa social media ng mga bagay na laban sa gobyerno na bakit hindi parang rin natanggap yung ayun na ibigay sa atin, hindi sa Diyos. So dapat ilagay na, bigay natin sa Diyos yung ating pagtitiwala. Kalawa, sa text nakita po natin diyan, verse 8, magtiwala kayo sa kanya sa lahat ng panahon o bayan, ibuhos ninyo ang inyong puso sa kanyang harapan. So, paano tayo maipapakita ang ating pangalong sa ating Diyos sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kanya at pangalawa, sa pamagitan ng pagbuhos ng ating puso sa ating Diyos. Pag sinabing uh, ibuhos tulad ng tubig na binubuhos sa isang lalagyan ang kanyang laman. Sabihin, ibuhos ang laman ng puso. Yung desire ng puso natin, yung ating complaint ng ating mga kaluluwa. Ito yung mga gawa natin sa pamagitan ng panalangin. Yan po ang sabi ang salita ng Diyos. Ibuhos natin ang ating puso sa Diyos. At ito yung natin sa pamagitan ng panalangin. Ano, ano man yung ating mga hinaing, uh, ano yung ating mga gusto ng diyan natin ibuhos. Sapagat kapag binos natin yung ating mga hinaing sa social me media, ay maaari po tayong mamisinterpret ng mga taong makakabasa ng ating mga hinain. Ang Salmista po ay nagturo sa atin sa Diyos po natin ibuhos yung ating puso. Sa Diyos po natin ibuhos yung ating mga hinain. Sa Diyos po natin ibuhos yung ating mga nararamdaman. Nagagali tayo sa mga taong matitigas ang ulo, labas ng labas ng bahay. Nagagali tayo at naglalagay pa tayo sa social media na sabihin ang tigas ng mga ulo ng mga taong na nasasayang yung effort natin na nanatili sa bahay. Pero hindi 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 po yun yung ating yung mga kapatid sapagkat sa Diyos natin ibu, sa ganitong panahon ay matuto tayo na magtiwala at magbuos ang ating puso sa ating Diyos. At hindi po sa mga sa, sa mga social media na ating mga uh, pinopos na, no? bakit wala pa rin kaming natanggap na ayuda mula sa gobyerno bakit wala pa rin yung aming 6 wala, wala pa wala pa, wala rin yung aming 8000 ipinapakita nito nang na pagtitiwala mo ay naroon na material na bagay hayaan hayaan natin na ibuhos natin yung ating pagtitiwala sa Diyos panalangin ng Panginoon di pa kami nakakatanggap ng uh, ayuda mula sa gobyerno ay po ang bahala sa amin kami pinagtitiwala at hayaan natin na ang Diyos ang gumawa na ito yung dumating sa atin. ibos natin sa pang ipagkatiwala natin sa kanya. Maging sa banta ng ng, uh, virus na ito. Maring nga uh, ang ilan sa atin ay natatakot na talaga. Pero wag tayong uh, matakot. Kung mayroon man tayong takot, sa Diyos natin ibuhos sa, sa daan po ng pananalangin. At hindi po doon sa social media. At sabi nga po ng Hebrews chapter 4 verse 15 to 16. Sapagat tayo mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan. Isa na tinukso sa lahat ng mga paraan gaya rin man natin gayon may sa trono ng biyaya upang tayo tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na makatulong sa panahon ng pangangailangan. Tayo po ay lumapit sa trono ng Diyos upang tayo ay uh, makatanggap ng awa. Hanggat hindi tayo lumalapit sa Kanya, ay eh wala tayong makatanggap na awa mula sa ating Diyos. Huwag po tayong lumapit doon sa pangako ng gobyerno. Huwag po, tayo, huwag po tayong lumapit doon sa mga government agency na, na para bang doon na lang yung ating pag-asa. Kundi sa Diyos tayo lumapit. Dahil alam natin na ang Diyos ay gumagawa ng himala, ang Diyos ay gumagawa ng mga bagay na beyond sa ating kaalaman o karunungan. Huwag tayong ulad sa mga taong uh, hindi sa talagang sila ay uh, desperado na sa kanilang buhay. Kaya gumagawa ng lahat ng paraan para ng lang uh, kumita bagamat na rin ang banta ng uh, sakit kaya ang sabi diyan ibos natin ang ating puso sa ating Diyos at sabos natin ang sabi diyan tayo lumapit sa trono ng Diyos upang tayo ay makatanggap ng awa at makakatagpo ng biyaya na makatulong sa panahon ng pangangailangan. Ito po ang sabi ng Saita ng Diyos. Upang tayo makatagpo ng biyaya na makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Kasi ang isip natin kapag tayo na nalangin sa Diyos, andun agad sa sa tulong sa, sa agad doon agad sa mga material na bagay. Pero alam natin ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng biyaya upang tayo ay tulungan na makapanat pili sa panahon ng ating pangailangan. Sa paano paraan, mga kapatid? Kapag tayo nagkitiwala sa ating Diyos, bagamat tayo walang-wala na sa ating buhay, pero tayo binibigyan ng Diyos ng kakontentuhan sa ating buhay. Ito'y biyaya ng Diyos. Tayo binibigyan ng Diyos na maghintay sa Kanya na yung mga biyaya na para sa atin. Huwag tayong dumain doon sa mga taong hindi ko kumikilala sa Diyos, sa mga government agencies, kundi sa Diyos tayo dumain. Huwag natin ilagay ang ating pagtitiwala sa mga pangako ng gobyerno, kundi ilagay natin ang ating pagtitiwala sa Diyos. Sa ba't pangako niya, ay iwan, hindi niya tayo pabayaan. Imbis na tayo mag-post sa social media, eh bakit hindi na, hindi na lang natin Ibuhos sa Diyos ang ating uh, pagtitiwala sa daan po ng panalangin. At ito ang tinuturo sa atin ng salimista. Sa gitna ng ating uh, uh, banta ng panganib ng uh, COVID-19, ay magtiwala tayo sa Diyos. Ibuhos natin sa Kanya yung ating uh, laman ang puso natin, yung ating mga hinain, yung ating mga naranasan. Dahil meron tayong Panginoon na handang dumamay sa atin. Sabi po ng Hebrews 15. Bapit tayo sa na may katapangan sa trono ng kanyang biyaya upang tayo makatanggap ng kanyang awa. At hindi lang uh, awa, kundi bihaya na makakatulong sa atin sa panahon ng pangailangan. Biyaya ng Diyos. Sa biyaya ng Diyos lang po tayo na mabuhay, mga kapatid. Hindi sa pamamagitan ng ating lakas at hindi sa pamamagitan ng ating mga hakayanan. Kung sa panahon ng ating pangailangan, ang kailangan natin ay ang kanyang biyaya. At bilang mga taong Diyos na makita sa atin, sa ating pangumuhay, ang kaibahan ng mga taong totoong nagtitiwala sa Diyos kung ating natanungin yung mga tao dyan sa labas, sila ay nagitiwala sa Diyos. Pero, paano nila pinata ang kanilang pagitiwala sa Diyos? Maaring, nagpo sila ng mga verses kasi nga, uh, positive attitude lang. May ging, uh, positibo lang sa kanilang buhay. Pero, wala silang tunay na relasyon sa ating Diyos. Kaya ang sabi dyan sa verse 8, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng panahon o bayan. Pag sinang bayan tayo mga tao ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay bayan ng Diyos, hindi lahat ng tao ay may relasyon sa Diyos. May sila ay kumikilala sa Diyos pero sa totoo wala silang tu tunay na kaugnayan sa Diyos sa kanilang puso. Tayo bilang mga tao ng Diyos, tayo may kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating pong Panginoong Yesus, si Kristo. Kaya tayo nagkaroon ng kaugnayan sa Diyos, sa isang totoong Diyos na may likha ng langit, ng lupa kaya nawa, makita sa buhay natin mga kapatid yung totoong pangangalong natin sa Diyos, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya at yung ating pagtitiwala sa Kanya ay makikita natin sa ating pamumuhay, na at tayo uh, ay naghihintay ng tahimik sa Diyos ay umaasa sa Kanya hindi lang pagitiwala, maging sa pagbuhos ng ating puso sa Kanya. At maiubos natin yung ating mga inaing, ng ating pangailangan sa pamagitan ng panalangin. Marami tayong panahon mga kapatid upang manalangin. Sa pagising sa umaga, sa gabi, may e marami tayong panahon upang manalangin sa Diyos. Imbis na tayo mag sa social media, sa Diyos natin. Siya ang nakakaunawa sa atin sa ating uh, nakakailan. Nawa, ngayong gabi, napagpala tayo ng kanyang mga salita. Tayo po'y uh, manali. na meron kami nga dahilan upang magtiwala sa inyo sa pagkatunay po na kayo ang Diyos na may ari ng salibutan. Kayo ang Diyos na naghari sa iyo pong uh, kung, ating, kung, kung, aming babasahin ang mga ang iyong mga salita, yung, yung text na iyong uh, pinag-aralan, sa, mga sa, sa dulo po Panginoon, inyong pinakita na kayo ang Diyos na mahabagin at kayo ang Diyos na puno ng justice. Kaya naman, meron kaming nga uh, tunay na pagtitiwala sa inyo. Kaya maraming salamat po o Diyos sa gabi ito. Nawa, habang kami po ay nanatili sa amin mga kanya-kanyang mga tahanan, ay tunay pong maipakita namin sa pamagitan ng aming pong pangumuhay. tunay nga na kami ay nagtitiwala sa inyo. Maraming salamat po o Diyos. Ito pong aming uh, panalangin sa inyo sa ngalan po ni Jesus. Amen.